Go. Mayong buntag Sugbo, mayong buntag Central Visayas, kininausab si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency, Central Visayas. Ug welcome sa lain na sang episode ng atong face-to-face kapihan sa PIA, diri lang sa atong buhatan sa PIA 7. Ug mayong buntag po sa atong mga viewers and followers kanunay kasunod ning atong programa, and also to our media partners. Mahimo detang makita nila karon sa atong Facebook page, live day kita sa Philippine Information Agency Region 7 nga Facebook page. Ug karong adlaw, aduna na pud tayo laing topic nga tukion kining kabahin sa umaabot nga kasaulugan or obserbasyon sa World Wetlands Day ug ato pong paghisgutan ning kabahin sa issue sa climate change kauban ang mga opisyales sa Department of Environment and Natural Resources Region 7 o DENR-7. Ug kauban ako karong adlaw akong co-host nga si Miss Hazel Gloria aron ipaila-ila ang atong mga bisita karong adlaw atong episode sa atong kapihan sa PIA. So Miss Hazel, mayong buntag kanimo Miss. Rob, may buntag kanimo, daghang salamat. Ug ingon man sa ato ang mga bisita karong adlaw sa atong kapihan sa PIA. Ug ingon man sa atong mga viewers, sa atong mga followers sa ato ang Facebook page sa PIA 7. Ug manghinaot ni nga inyo kaning ubanan ni among pakikinabi sa atong mga bisita nagikan sa Department of Environment and Natural Resources aron atong pag-isgutan kung unsa ka importante unsa ang kabahin sa wetlands o man unsay impact niini sa climate change. So siguro Rob, akong i-introduce ang atong mga bisita karong adlaw. So first, we have the Development Management Officer 2 of Conservation and Development Division of DNR-7. We have Sir Reginaldo Bueno. And with him, of course, the Protected Area Coordinator of Olango Island Wildlife Sanctuary, Mr. Lorenz, Gideon, Esmero. Mayong buntag kaninyo mga sirs. Mayong buntag mga sir, and welcome sa kapihan sa PIA. Siguro Rob, no, before we start, pangayuan sila na to sila opening statement. So siguro unahon na to si Sir Reggie, sir. Mayong buntag, Sir Rob, Mademoiselle, sa tanan, tanaw karon sa atong Facebook Live. So, karong adlaw our topic is wetlands. So, among paningkamutan na natay mapupok na knowledge about wetlands and its contribution to mitigate climate change. Thank you, sir. Rob, we would like also to hear from Sir Lorenz, sir. Alright, so daghang salamat po sa PIA, sa atong buhatan sa DNR, RCIS, sa atong mga viewers. Daghang salamat sa inyong time, sa pag-minaw. So, I'm here to natadiri para, as what Sir Reggie said, magkatkun, tukiyon sa ning wetlands, and hopefully I can share to you sa gamayng oras sa ning Olango Island Wildlife Sanctuary, and I hope it sparks your interest, enthusiasm for wetland conservation. Inya mapilta sa atong mga kalihukan nga atong encourage ang community to participate. So I'm very excited also. Good morning. Thank you sir. Yes, Rob, no? So, let's go tayo naman dito kung sa ito ang topic karong punta na kabahin man sa wetlands. So, siguro, daghan sa itong mga viewers, sa itong mga followers, karon no, namutanan kung unsa gini ang kabahin sa wetlands, or unsa gini ka-importante sa ito ang talikupan karon. So, siguro, atong pangutanon si Sir Richie Rob, if he can explain to us kung unsa niyang wetlands, kung unsay impact niini sa ito ang climate change. Kung nga nung i-celebrate na ito ang World Wetlands Day. Sir? So first, siguro, tanang na to sa may definition sa wetlands. Sa DNR na site, we face karon ang lang ibase ang definition sa kaning atong Republic Act 11038 na kani expanded MIPAS or the National Integrated Protected Area System. So sa definition nito, ang wetlands are inland habitats including lakes, rivers, marshes, intertidal flats, seagrass beds, and coral reef, including marine areas na below 6 meters ang ilawmon. And wetlands also consider the man-made wetlands like dams, rice paddies, apil ganitong atong mga wastewater, mga
lagoons or treatment ng lagoons. So those are wetlands. And all of these have its significant impact to climate change. Not only climate change, but also to all the humanity. Kay si wetland, naa siya yung mga ecosystem services na gihatag sa tuha. So, when we talk about ecosystem services, it can be supporting services like water or food. Kay siya, kanina itong, for example, kanina itong intertidal area, mangroves, kanina coral reef, kanina itong isda, as well as itong lakes. Then, regulating services, kanya, cultural services, kaning apiculture nato, no? Cultural services, kaning mga culture or recreation, tourism, no? So, some of our wetlands, labi na ato mga lakes, are impoundments of kanang mga baha, no? Ato sa atong floodplains areas, lakes, no? So, mitigate siya o erosion o floods. So, gani atong aquifer, wala lang ta kay balog, are also considered as wetland where we extract our water. So, water supply sa tanang tao, nakikikinanglan, kuha na to, put sa atong mga wetlands. So, yun na siya ka-important sa ato. No. And also, for biodiversity, these are also habitats for our wildlife. Example na lang, si Olango Island Wildlife Sanctuary is habitat of our mga wildlife species. It also nag-support po siya sa mga migratory birds, no, as feeding area or refueling area. So, yun ana ang atong wetlands from the mountain to padong sa dagat, naapay daghan wetlands. No? So, importante ito sa Rizal. Dili sa Central Visayas, Sir Reggie, daghan patag ma-consider kaning atong maingon nga mga wetlands o kung sa man ang mga mahog nga kaning mga major nga kaning wetlands diri sa Region 7 nga kani kini murag ibantayan gid sa DNR. Yes, we have. Sa Philippines, na-identify na to, we have 316 inland wetlands. In diri sa Central Visayas, we have 56. No? Yeah. Ano siya? Among this, naatay mga i-protect, no? Na mga inland wetland like atong tanaw din na sa Camotes, na si Danao Lake, no? Na si Lanao Lake, na po dito sa Bantayan, so mga river system, kanya Olango Island Wildlife Sanctuary sa coastal wetland, kanya ako outside sa mga protected areas na ako, no, kana mga natural wetlands, kanya naapot tayo mga human-made wetland po, yung mga dams nato, river system, dito sa Central Visayas. So, ubay-ubay yun ang atong mga wetlands na naasa sa Central Visayas. Siguro, no, kauban mo na to si Sir Lorenz and naisgutan magiging ni Sir Reggie ang kabahin sa Olango Island Wildlife. Yes, oo. Siguro atong pa-share si Sir Lorenz kung iunsa nila pagprotektahan, no, ang maong area isip usa sa mga wetlands Protected. Yeah, Si oo. Olango is one of the wetlands of Yes. international importance, Oo. not only in the country but in the whole world. Yes. So, si Sir Lorenz ng SPAM. Yes. Sige. Sir Lorenz, sir? Salamat, no, Hazel. So, ang atong Olango Island Wildlife Sanctuary sa imong pang Sir Reggie does not only serve national significance, pero ang keyword na to international importance. So, this is the first Ramsar site in the Philippines. Ang Ramsar is a centenarian with the first convention on wetlands of international importance was held. So, in 1994,
si Olango, siya yung pinakaunang wetlands of international importance sa Philippines. So, siya yung first Ramsar site. But prior to that, in 1992, na-obserbahan na sa atong gobyerno nga daghang job lang nga mag-roost and mag-feed. Take note, these migratory birds come from the northern hemisphere using the East Asian Australasian flyway. So, ang kanang ruta sa migratory bird mo na gitawag og flyway. So, nata sa East Asian Australasian flyway. Ang katong mga birds nga gikan as far as Alaska, Siberia, Russia, Japan, Korea, China during cold winter season, padong na mo book now, migrate sila downward to Australia, New Zealand, but sa kataas sa distansya, kailangan sila magpahuway. So, ang atong wetlands, may lang giingutan sa Regi, refueling station. So, diha sila mo feed niya kung padayon silang migration. And during February, sa upward migration, mamalik na sila sa ilang asa sila gikan. So, mapahuway na po sila niya continue sa flight. So, for the strategies, ang first strategy was to proclaim it as a protected area. So, in 1992, i-declare siya under the National Integrated Protected Area System. I mean, daghang mga klaseng protected area. So, for this talk, sa context ani, we are referring to the NIPAS areas, which is governed by the Department of Environment and Natural Resources niya. Muna first strategy, ato siyang gihimong protected area. So, there are use limits, no? There is this opposition from the community because ang kanang giingon lang traditional fishing ground and cleaning area are no longer accessible to the community. Ato namang i-pass up ang resource extraction to pay for the migration of birds. So, ang unang kuhanan lakang kay pagpasabot sa komunidad sa importance sa birds. And when ecotourism was born, so ang in Olango, almost 80-90% of the fishing community shifted their livelihood to ecotourism. So, dili lang naghisgot nga mahimos ng bird guide pa bird watching naman ta. Pero naninda, nag-tricycle, pero forming part of the value chain sa entire bird watching community. So, later nakuha na sa community na accept na, and for other conservation strategies kay protected area, we encourage the citizen science approach where there is this sort of ownership and involvement of the community nga ang komunidad mismo sila yung mutabang paghihap sa langkab. So it takes skill, technique, practice. So every month isang takarang site we are mandated to do the monthly count sa birds. So din lang din na nakuha na nawag may mga komunidad yung tabang o ihap. So in that way, proud sila na sa data nga itong gihatag. Ngayon sa may relevance sa bird counting din. Kaya ang buwan, ang kaning mga birds nga nito pas ng wetlands, we cannot monitor their population globally. So pinagi sa aning citizen science approach, maka-report ta international kung saan status aning mga labi na kita endangered species. So ang Olango is a habitat of at least 8 endangered birds. Mga primary strategies. Other strategies na nagbuhat. So, dili kato lang ang mga primary strategies. So, by the way, pag 2018, Olango Island Balac Sanctuary is a fully legislated protected area na nasa iyang guguling ng balak nun. Unduhan na siya sa gobyerno. So, ang pinakalit na update. Sir, unsa nga month yun ang kaning migratory birds na ito nga mo anha sa refueling sa diha sa ato ang Olango Island? So good na sila ni says no, August niya. Ang peak yun niya, November niya ang sa downward migration. Pero pinaka-peak sa upward migration, February. Mga ang lean months na April, June, July, August, September, so good na nagabot. Siguro miss, share na ni Sir Gideon ang kabahin sa katong Olango Island. Karon nahibaw-an na to nga ang form diyan ng Olango Island taga sa like impact nga nabuhat especially sa community like katong ang livelihood ang pinaka-importante like mao nga
napahimuslan gyapon sa community dito. Og karon sir, like sa katong gi-share nimo gini ha, it's good to hear nga like na-accept na gyud sa mga residente gani dito nga murag nakatabang sa nila ba nasa itabang nga nahatag gani nila nga tong sa ilang livelihood. Karon siguro sir, mangutana lang pud ta since atong umaabot nga pag-celebrar o pag-observe sa World Wetlands Day karong February 3 sir? At 2, February 2 sir. Unsay I'm sure na may gipang andam goodness ang agency and DNR sa mga activities or mga programs in line with this occasion sir. Pwede na nato ma-share Sir Reggie unsa ning mga programs activities na to nga gipang prepare sir? Every year when we celebrate World Wetlands Day, naa siya team, no? So ang atong activities will go to the team. And this year, ang team is to wetland restoration. So kadong dito ang atong kuan. So every wetlands, all over the country, mostly goes to kuan, mga information, education, and public awareness na campaign to the community or to the other stakeholders. So sa Olango, nagpunta activity, no? So that goes to all wetlands of international importance. So wala lang si Lorenz lang ang makadetalye kung unsay activity nato ugma ano din, no? So ugma, Yes, sir. which will be reported, this activity will be reported dito sa atong ramsar.org na website. So tanan activities within the Ramsar sites i-post na dito sa website. So kita sa Philippines makabalo sa ta kung unsay gipanghimo pod na activity in celebration to the International World Wetlands Day sa other wetlands of international importance. So ugma unsa man ta dito guys. Thank you, Sir Lorenz. Sir lang. So, every February 2, maunang ginyatunan, dan in relation to the team, gamay lang nga kuan, sharing pa sa restoration because the science behind restoration is based on ecology Gideon. So, daghang wetlands, dili lang sa Olango, but generally, ang wetlands diri sa Central Visayas are being converted to other uses. If not being converted, they are heavily degraded because of the surrounding uses na ba. Example, ang kaning kuan, lake sa Camotes, that is the biggest in the Central Visayas. Ang iyang periphery nagsugod na og develop og mga lain nga resort, restaurant. So there must be an impact to the water quality. So when we talk about restoration, duha lang ang atong timan-an. Either we atong ibalik ang iyang structure, the ecological structure, meaning the and the function. When we say structure, it involves growing back the species originally before the wetland was disturbed. Muna ang atong itawag nga structure. But when we say function, for example, atong gitamnan ang wetland o kuan, laing na species, pero ang function niya as carbon sequestration na retain. So, okay ya na siya. Ang objective sa restoration is to bring back the structure and the function, but oftentimes, the structure is within our time na gikuha sa gobyerno, di na itong kaya. So, ang function na itong ganahan, ang datong gingon ni Sir Reggie nga, mga ecosystem services. So, muna sa team, no? So, sa Olango, I am inviting everyone because tomorrow we will be having our celebration na atay at 9 a.m. The lecture will start sa atong Nature Center and we are very proud ng atong Nature Center o atong facilities ni barog na gyud siya kay pagpudit na down yun, as in ang atong tanang facilities, ang atong revenue zero tungod kay dili ta kapasulod og tao, guba tanan. So nakabangon na ta ugma sa atong hindot nga viewing deck, mag-lecture ta inya 10 a.m. Mami's natay bird watching, but this time namin i-develop na among i-roll out na bird modules. This is the Bird Explorer program.
So we will be doing this by kanang course na amateur, advanced, pero ugma among i-try ang amateur. Unsa man ni siya? So tanan guys nga madto tagaan mo og kanang among printed nga mura siya passport size. And then natoy image sa langgam, way pangan. Nay pangan, siyempre niya. Naay iyang morphological characters. Ang objective sa ka birder is to spot this bird, and our wardens, the best of the best ni siya sa DENR-7, makayon ko since 1994, istampa niya. Okay, nakakita na ka. Kung nakitaan pa. So ikaw nga, birder, ma-challenge ka, gusto ko makita na po. So we will be certifying you as amateur birders if you can spot the 10. But di ko sa 10, dagan. Sige, bita to 5. So, natin intermediate, advanced birders, that is from 10 to 12 noon na. They lunch dito. And finally, sa alauna, because we're talking about restoration, tanggingon function, ako sa service sa wetlands kay they provide you food, no? Na area sa atong sanctuary nga wa gisira for cleaning, panginhas pa. So there will be a contest sa cleaning to appreciate what resources are can be extracted or atong makuha dito sa wetlands. So, alauna hantod alas 2 within 1 hour padaghanay o na nakinhas. Open to everyone especially sa local crowd. Iba nila sa nakita. Exciting tomorrow because this is the first time we will be rolling up a module and we will be doing a sort of contest. Nanganay gamay reward for the appreciation. Katong nga taga-syudad nga gusto mato niya, which is contest. Kay iba gusto na usa medical lisod ni yung usa kay importante ang wetland for subsistence living sa doon. So every day there are 20 to 30 wetland users ang bilang ko, ilang bakan, sa ilang buha, every day ang bilang book sa shares na. Sir, may limit sa ang kaning ugma ninyo. So, kasi hindi siya exciting ng mga activities ba? So, expected nga ang mga makahibaloan ni katong mga, especially katong mga residente sa dool ra, katong mga maugid ni ang mahog nga hobbies gani inaning bird watching mga tugit. Nabo may giset nga concert or open to quadrilling unsa man ang nabo may giset nga number a limit when it comes to number of participants. Kung ano ni sir, limit with 30 participants mo. May batch lang siya siguro. Crowded na kayo wetland. Sila tanan minhas ba na. Pero wala na first time na. And we're hoping, Rob, no, nga, especially now, no, ang weather medyo, so for sure, balod-balod yun dun pa doon sa Olango, so we're hoping na. Amihan dyan ba? Expected yun niya, bawat. Oo, so we're hoping na tomorrow, ma-okay ang weather na para, for those from Cebu, na ganahan na mo mag-bird watching, mga activities na i-prepare nilang sir. Yes, maka-visit ko sa tuwang Olango. Nagplanta ni po ito katong panulo sa gabi, pero taas kayo ang tide sa gabi. Dahil man ang dagat po doon. Wala na. Sir, with regards sa kaning wetlands, I-mention man ni Sir Richie kanina, no, nga kanang, of course, no, kaning na may mga categories ng atong wetlands, like kaning sa mga dam, mga coastal areas na to. Sir, unsa may mga factors na maka-affected sa atong wetlands, especially siguro kaning ang Philippines, especially Central Visayas, di ba, mabagyuhan ba yung kita, maagian kita kaning bagyo, yes sir. So, unsay mga factors, one of the factors, sir, na maka-affect sa atong wetlands, unsay gihimo sa ato ang DENR, generally sa ato ang mga wetlands areas na to. As far as DENR, we conduct profiling of the identified wetland in the region. So after that profiling, makabalo na ta kung unsa man ang mga ecosystem services na gi-provide sa wetland. Ug unsa po ang mga threats to that wetland na ma-degrade siya. And out of that, so we will have sunod lang siya sa forest land, protected area, dili lang, wala kayo na to na priority itong mga wetlands within mga private, kaya naman sila ito galing, no? We will prepare kung unsa man ang pinakanindot na management plan of that wetland para ma-mitigate na to or ma-address na to ang threats and enhance its function. Yung function for
for its ecosystem services. So, mo na trabaho nato sa DNR for that mga wetlands. And then, in collaboration with the local government units, the people living within the community, and there are people's organization, atin sila, kanan. So, o ang mga other stakeholders na benefit dito sa wetland or naka-cause of threat sa atong mga wetlands. So, mo na constant atong information dissemination, inventory, profiling of the wetland, and kuhan na management. Pag-manage yun sa itong inland wetlands sa whole diri sa dito. So, activities. Importante sa youth, sir, di ba, ang kaning sa community, no? Katong living within the area po to. Usually, like na-mention ni Sir Lorenz ganina, di ba, like sa Danau Lake, no? Sa Pamotes na yung mga structures, itong tukod. So, kung saan yung pagpasabot nila ba nga supposedly mga protected areas ng siya niya. So, siguro, sir, nagid mo coordination good, di ba, with the local government units. Kay, of course, nung na-allow sa na siya ng mga structures, mga ibang buhat sa mga residents so, dito. more closely, coordination with the local government units as what Sir Reggie said no, a while ago na lagi coordination with the LGUs po. And sir, with the same mga kaning wetland restorations, di ba? Also, usually with sir nga kaning mga concerns na to with kaning sa mga wetland areas na to. Kasi makita yun ng mga kaning concerns yun no, sa DNR with regards sa mga wetland areas para ma-mitigate, no, mapangitan na mitigation kung usay pwede para ma-retain na to ang pag-protect sa mga areas. Yes. As what Lorenz ganyan ingon, example ganito niya ang Camotes, ang Lake Danau. Mao gyud ang atong approach for that restoration na mabalik ang or retain ang function sa wetland kay isod naman to ang structure na kami mo on na naman. So retaining its functions, so mao na makakuha sa makasulbat or makamitigate those threats sa pagka-misuse ba sa itong mga wetlands. So, to restore its functions, muna ato ano lang mahimo. Muna yung mahimo na ito as of the moment for wetlands conservation. So sir, aside sa kaning pag-protectar, pag-conserve sa itong mga wetlands, Sir Reggie, I think ang usa sa mga gibantayan or dapipod nga kaning issue nga gitutukan gyud sa DENR kaning climate change. Siguro sir, mangutana lang ni sir, ang long term naman yung problema or issue with in climate change o tibuok kalibutan yun ang concern yun ani of course kami nagkita naman atong kalibutan sir mata na lang ganong importante yun sir siguro para sa atong mga viewers sir ang publiko sir ganong importante yun nga ma-aware or mapakabanata kaning sa issue yun sa climate change sir na kung sa may mga of course lagi tayo mabuhat yun dako kita rin may makapagbudan ang kita lang may makahatag ko kasulbaran ganis na may crisis or problem sa may mga kinagmay ng butang na pwede mabuhat sa matagusa sir sa publiko sir para makakontribute sa pagigbato kanina to mga crisis or problema sir. As kuan sa katao ako in a little way na gyud tayo mahimo to combat climate change. So it is a worldwide phenomenon no. So, ikan pa lang sa in our home, kanagong we save energy, ang atong garbage, dili na ito patanag lapog. So, huwag naman tayo, muna mo practice na gani, dili na mo gamit o mga, dili na kahit na mo gamit sa itong sakyanan, yung mag-bike na lang, di ba? So, daghan. But in terms diri sa ato ang wetlands, dili man ta focus. So, ang kuan lang, wise use sa atong wetlands. So, the correct use of the wetland. Ang amuan lang is mapabalo na to ang public na unsa man gyud ay important, unsa man important sa wetland. Kung sila po mismo motabang kita tanan motabang to conserve these wetlands. Kay sa amo nang gingon dako sila of ecosystem services na gihatag sa ato tanan. Ito na climate change mitigation, carbon sequestration, so food, water,
habitat to dako siya og mahimo na impact towards the mitigation of climate change. Usa lang ka factor ang wetland daghan man. Sir, with regards sa itong mga local government units, mention na ni Mauwan ato na kung sa itong mga wetland areas na ito dito sa Central Visayas, kung sa may mga how the local government units response sir sa kanang inyong mga coordination with them on how to protect or kanang maintain sa ato mga wetland areas na ito. Ako i-answer na ni Lorenz kay naaman kay ang si Olango is in with collaboration with the local government man, the barangay and hangtod sa city sa Lapu-Lapu kung unsa man ang involvement sa local government sa atong conservation sa wetland atong para specific pero Yes, sir. mostly tanan LGUs nagit sila intervention or collaboration with our conservation officials. So tanan at paminaw kung unsa ka nindot ang ilang collaboration sa Lapu-Lapu. Yes, kaya ang ulang bumanggit ang murag ni ano sir, no? Siguro kay Yeah. well-established na siya niya, like aside sa siya. So, specifically for Olango, for the LGU, ang pagkuhat nila sa ilang comprehensive land use plans, ilan ang i-integrate ang data sa atong wetland nga unsay development sa syudad, posibleng maapektuhan din na ang atong wetland. So, sa land use zoning ordinance plandahan sa syudad at ilatid na nga kaning nga area within ani nga periphery ila ka meters ba ila ka kilometers kaning nga type of development pwede kay for example reclamation ang sedimentation na factor padung dito sa wetland maapektuhan so one sa planning nga part for the implementation phase law enforcement the city is allotting every month of 3,000 for 20 people na bitawag na ito deputized wildlife enforcement officers. So may function nila. Pagpatuman nga, ang kanina itong wetland, walay na lapas o balaod. Like, manghilo, mamuskos. Kung manghilo ka diya sa atong sigas area, ang kanang hilo, sa depende sa toxic ng gamit, mabot, yung birds. Ang kaning pagputol sa bakhaw, nga very rampant and very common. Ang kaning mangrove cutting. So, manay function sa law enforcement na nag-provide ang city sa substantial amount. And of course, aside sa tao, nakoy equipment nga gihatag. Ang city naghatag na to pambo. Kita lang sila. Pero at least na maintenance ito ang equipment. And most especially promotions for ecotourism, ang wetland, hindi na mawa sa syudad na sa Lapu na muni ang tourism circuit, apil din yun Olango Island Ocean Valley. And katong uban na interventions like capacity building sa itong mga people's organization, syudad na bayad para sa mas mapanindot ang pag-guide sa tourist, pagpanindot sa luto, kaya itong mga piro, lang sa mga tago, pagkaon sa mga turista. May nga na, katugid ang role, local government unit for complementation of the laws and most especially, nanay, in the implementation of the very controversial na basement law. Natin pagpupong the border. Ang LGU na po, katungdanan din na katong mga structures ba, before na tao ang structure, napungan na sa LGU. Sa policy po na siya masabi. Siguro miss, ubay naman kitong na-share kita lang Sir Gito bakit sa itong kaning World Wetlands Day and of course climate change. Of course katong ipang share po ni Sir Gideon about sa Olango Island Wildlife Sanctuary but sa itong mga guests na-focus ka ba itong time sa itong episode but sa dili pa siguro itong official nga mag-end siguro pa ato na pangayukan ang atong mga guests sa ilang parting message lang siguro silang mensahe sa publiko siguro karon nga mag-obserbar kita sa World Wetlands Day o katong sama sa gingon ni Sir Gideon ganiha kung nasa sila activities, exciting activities ugma. Yes sir, pwede ninyong ma-invite sir publiko katong mga illegal o bird watching o mga interesado na itong mga activities. Siguro miss, tumunahon lang si Sir Reginaldo, Bueno, the Development Management Officer of Conservation and Development Division of DMO-II. Sir Reggie?
for all no viewers na to karon, I hope na-attain na po na knowledge about wetlands. And for us, for all of us, is do our share to protect and conserve our wetlands, no? Our remaining wetlands in Central Visayas or in the country. And enjoy its services, no? Its functions na atong pagkakaroon ato na gani gina-enjoy. And maintain na to ng iyang health sa ato ang wetlands. So, we have siguro with our regional executive director, no? I personally thank PIA, no, for inviting us and letting us share information about wetlands. Yeah. Thank you, sir. Thank you. We'd like Yes, also sir. to hear from the Protected Area Coordinator of Olango Island Wildlife Sanctuary. We have Sir Lorenz, Gideon, Esmero, sir. Thank you, sis. No? So, tanang viewers, tanang salamat sa inyong time sa paminaw. Ang akong message, pwede 2 parts. Number 1, address to the local government units in general, natungli Lapu-Lapu City. So, we all know nga, ang atong tagsang jurisdiction, lagi tayo wetland based sa definition ni boss, no? Yung nga siya, sa BMB pa, no? Biodiversity Management Bureau. Anything that is wet, that is wetland. So, ang wetlands na siya mga functions of services yata na to. So, I hope sa LGU nga part, we do our share by enacting enabling policies para ma-preserve ni what is left of the wetland and to restore what can be restored. So, wala ka ba? Kanang diha sa golf course? Dito sa Manila? Kanang wetland? Sa gabi sa wetland? Kaning na ay kaning sa division there is consolation. Kalimot ko si pangan nga naa na wetland ya, and satellite imagery will reveal that wetland is slowly being converted to a kanang mahimong siyuta ba. So that has a regulatory function of preventing floods sa dito sa ciudad, and I hope the local government unit will not ignore the fact that our wetlands are being neglected na and we are not doing anything about it. So simple lang sa nga pag-enact of legislation na ato ning i-preserve ng area, sa mga mechanisms para win-win solution sa mga tupans. So mo to ako hangyo no sa atong local government units. And for the community, so we all know that climate change cannot be stopped in Olango. It can be felt every day because the sea level is rising. With that, ang atong birds, if there is this sea level rise, kung ang atong entire sand flat ma-occupy na water, there will be no feeding ground left for the birds. So there is no this kanang kaninga daw ang solusyon ba? Yung is Reggie katulang sa energy conservation at naman na ang mag-contribute globally. So we just reduce our carbon footprints. That is the ultimate solution. And I am inviting everyone tomorrow. So if you're a bird enthusiast or wannabe, it's fine. You are all invited. Come see our beautiful Olango Island Wildlife Sanctuary. Dito ang mga pinakagwapo mga bird experts. Ikaduha na ko, kaya di mo sa expert niya. Hindi po kayo gwapo. So, atong suwayan to atong contest. Open, pero 30 packs ang lagi atong limit. Paunanay lang. Sa akin, ang premyo di lang tamang saba. Kaya para dili lang premyo yung matuon. So, hope to see you there. So, in behalf of my supervisor, ang atong pinagwapo sa Esmero, si Raul Pasok, that is our assistant protected area superintendent. Ug ang kinagwapo ang Penro, si Penro Jose Cleo Polis. Wa ko nagpa-promote sila, pero gwapo kita niya itong Penro. So, daghang salamat sa pag-invite namo dito. Sir, for free naman na sir, no? Tomorrow na event. Because it's an event for free, so nakalimut ko plug. Di ay mapahabol. Ang atong sanctuary, daghan na kay service gi-offered, natay approve sa Pambi na swimming area, natay stand-up paddles, kayaks, natay pwede na mag-overnight. Tent rental, pero ugma, free lang yun. Pero if dili ugma, 30 pesos for locals. If namin guest foreign,
100 pesos ang charge. For students, 15 pesos lang na nakay bird scope, nakay bird guide, nakay scope, nakay bird ID guide. For education, they're doing it for education purposes. Very affordable. Nagagaya ka na ng mason, miss nga. Ano mo, ato ba? Gagi pa share. Ating mga mountain bikes food, 30 pesos per hour. Kayak, 100 pesos per hour. Overnight camping sa tent, 100 pesos lang. Populi sa katong mga nagtanaw karon, so i-take advantage ni nga exciting gani nga activities. Hopefully sa drug no kita sa PIA, no, doon na tayo activity dito sa Olango. Contact niya to ni Sir Lorenz. Pwede ni sabutan. Okay. So, once again, sa atong mga guests, si Sir Reggie and Sir Lorenz, daghang kayong salamat sa paghatag og higayon, pag-share og mga mahinungdanon o kanang makatabang na impormasyon sa publiko, no? So, in behalf sa amo ang original head po diri sa PIA-7, mga sir, daghang pong salamat sa inyong agency sa DNR-7 for guesting karong nga episode sa atong Kapihan sa PIA. And that ends our Kapihan sa PIA. Nanginaot mi nga doon na kami nakutlo nga mayong impormasyon. Ug hantod na sa sunod episode ning atong programa, usab kini si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency Region 7. O kiniusap si Hazel Gloria sa PIA 7. Daghang salamat ug maayong adlaw.